Hello mga kamar! So ngayon, share ko lang sa inyo itong ginawa namin ni Mama kasi na-miss namin kumain ng pagkaing Bicol. We called it balisongsong. Ayan. So, pasensya na, ganyan yung dahon dito sa Cavite. Hindi masyadong kagandahan. Unlike sa probinsya, masyadong fresh. So, ito po yung ating balisongsong. Ayan. Binalot natin yung pinaghalo-halo mixture na flour and coconut meat and then sugar. Tapos, papakuluan natin siya ng mga ilang minutes ma? 30 minutes? Ayan. I-arrange natin siya dito. So, ayan. Diba ang ganda? Ito lagi yung niluluto ni Mama sa Bicol kapag may mga handaan, birthday. Ayan. Kasi, mura lang siya. Sa Bicol, ano lang to, libre lang to. Yung mga dahon, pipitasin mo lang. Tapos, pero dito, lahat yan binibili. Kahit yung dahon na yan. Pangit yung mga dahon, hindi masyadong ang hirap ibalot kasi naglalaglagan. Ayan, tapos wait lang. Siguro nakailan ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ang laki. Itong malaki sa akin yan kasi ako yung ate. Ilan na? 17? 17, 18, 19, 20, 21, 22. So, ayan siya. 22 pieces po yung nagawan ko ng 1 kilo na flour and kalahating sugar din na may konting vanilla. So, ayan siya. Masarap po yan. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ang itsura kapag naluto na. So, maingay dito sa bahay. So, yeah. So, ayan na po. Sinalang ko na at papakuluan po natin siya hanggang siya ay maluto. I think mga 25 to 30 minutes. Ayan. Excited na ako. Matagal na akong hindi nakakakain itong balisungsong na ito. So, ayan siya. Takman muna natin. I'll be back later. A few moments later. So, ayan. Check natin kung ano na ang itsura. So, ayan na po siya. Ayan. Nag-change ng color na yung pagka-dahon niya kasi napakuluan na. So, malapit na siyang maluto. I think mga ano na lang. Mga 10 minutes. Ang bango. Grabe. A few moments later.